Okay, Marites Gallego, kag ang Taste of Elsa or si Elsa di maisip dala sa may Hong Kong. Okay, salamat kayo sa pag-support sa amon nga Harana Live. Okay, this time, mamati na kita sa unang pagambahon. Okay, nakagrupong Agustin Brindia. Okay, sa barangay Victorias Tumangas nga ara subong sa may Bakay Housing. May kondo siya, no? Okay, ang iya pagambahon, ang pakinhason, wala lang mabalang kung ano siya pakinhason, yung ginalukit-lukit. Litog. Litog. Okay, pakinhason, kagrupo ang Agustin Brindia. Palakpakan natin mga kagrupo, mga ka-short. Sa hindi pa ako kasugod sa ako ng bahanon. Manamyawan ako da sa akong panimalay da sa Housing Bakay. Okay. Sa akong mga anak, sa akong mga asawa. Balang ko nga nagapamati sila subong. Okay. Kag sa mga akong mga kaingod ra nga nagapalamatigid. Madamo nga salamat sa inyo nga nagapamati kamo, nag-uyang kamo sa timpo para malipay kamo. Oh. Mulang na. Pakinghason sa baybayon, silak sang adlaw, nagabadla, may bagong may tahong paglampirong, may sigay agusos kag taklong Felicia from the ocean shining in the sun covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little fairy shell. For every crimson upon the beach, I got a teeth for you, and I get small discovers falling stars that twinkle in the blue. Fairy shell from the oceans, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little fairy shell. Madamo kanya salamat sa nagapamati dira. Lalo na sa dira sa Lakturan may nagapamati man da sa akong mga brothers. Madamo kanya salamat sa inyo. Mulang na. Short FM. DJ Phoenix Brian. Short FM. Okay, salamat gid kagrupo ng Agustin Brindia. Okay, grabing title ya, pakinhason. Pero gali Pearly Shell, no? Ang local song sang kanta nga Pearly Shell. No, naming isaot ni Kagawad Marilyn Baltasar. Kung masaot man siya. Naka-off cam, no? Okay, at least suwabing tingog, no? Kag siyempre, performances ni kagrupong Agustin Brindia. Damdaman niya siya sa mga fans, no? Mga sikat na kamusubong. Hindi basta-basta.